Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa manusia, nasabab sang kuta paparangayan yan, nagkapakay ay pakasurga yan, nagkapakay ay pakanaraka yan. May alay ko hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyang kutuwa sa kataw amama, apya kay numiyan so kawaw asatiman aaso, nakiyasababan sa kya pakasulyan sa surga, subhanallah. Aya pipiupian niya sa parangay ng kutuwa matagbinatang aaso. Na ayapan ubay ang kapiyupi sa parangay na suluks ka, so pagaring ka, sululot ka, so siringan ka, so salakaw di salakaw. Sa katong mambuabai, pirata-rataan niya sa parangay so bedungyan, pinirso niya nagyong kuta bedungyan, taman sa dunyan pakakanan na inipatay niyan, na kaya sababan mambuto sa kaya pakanarakayan, la ilaha illallah. Ayapan uba iya prata-rata iyo manusia na sulok siyan so pagarin yan so tunganin yan so siringan yan so mga ginawain yan. Inos ka pagariakan ang Muslim natangkadang ka sa ginawang ka so parangay na dua ka klase. Adin a parangay apakaasala ka din akapyang kay parangay na igira lagi dia su manusia babagan wallah subhanahu wa ta'ala sa kapi parangay na tanto ya ikakalimu wallah subhanahu wa ta'ala na may nutaya apkatuon tanong ko mga tao. Ikadua ka klase na giyong kutua at takasub giyong kutua ayamanan yan na pagpagana din tanong di tanong di trainingan panamanamarang tanong makapiaso parangay tanong di tanong di ipagana din akapakapia tanong parangay na siya tanong didakal na panamanamaran tanong imamakapia tanong ipaparangayan si ko mga loks tanong si ko mga lulot tanong si ko mga tunganay tanong si ko mga siringan tanong si ko mga ginawa itanong kau ba kalo-kalo nakasabapan mambusa kapakasurga tanong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.